juridical person. Gusto ko lang kong i-discuss ang subject na ito ulit dahil gusto ko pong i-detalye yung mga bagay na may kinalaman dito po sa juridical person. At dati, naipaliwanag ko na na ito po ay hindi sakop ng katarungang pambarangay para magreklamo at yung kanilang reklamo ay padadaanin sa proseso ng katarungang pambarangay. Magandang araw mga kabarangay, kamusta na po kayo? Ang juridical persons ay mga entity na hindi tao, ngunit kinikilala ng batas bilang may mga karapatan at pananagutan na katulad ng sa mga natural persons. Ito po yung mga human being. Ang entity na ito ay maaaring pumasok sa mga kontrata, magsampa ng kaso o masampahan ng kaso at magmay-ari ng ari-arian. At mga kabarangay, ito yung ilan sa mga halimbawa ng juridical persons. Number one, mga kabarangay, ito po yung mga korporasyon. Halimbawa ay yung mga may-ari, yung mga negosyo o mga kumpanya. Number two, mga entity ng gobyerno. Ang halimbawa po nito ay ang Land Bank, itong PAGCOR, DPWH, at saka yung mga pamahalaang panlunsod o kaya ay mga pamahalaang pangbayan. Number three, non-profit na mga organizations kagaya ng Philippine Red Cross, Caritas Manila. Ito po yung mga common na non-profit organizations. Ano pa? Yung mga Gawad Galinga at saka yung Haribon Foundation. Yung number four, ito naman po yung mga asosasyon. Ang mga asosasyon, halimbawa po ay Philippine Medical Association o Philippine Nurses Association. Pwede rin po ang Integrated Bar of the Philippines o ito pong IBB. Number four or number five, ito po yung mga foundations naman. Kagaya ng ABS-CBN Foundation, SM Foundation, Ayala Foundation, Jollibee Group Foundation. Ito pong mga sinasayit kong halimbawa ay yung mga common sa atin. Okay, yung number six, ito po yung mga religious institution. Kagaya po ng Catholic Bishop Conference of the Philippines o yung CBCP, ito pong Iglesia ni Cristo, ito pong the Philippine Council of Evangelical Churches, PCEC, itong El Shaddai, at ito pong Muslim Diwa Council of the Philippines. Ito po yung halimbawa ng mga religious institution na mayroong juridical personalities. Mga kabarangay, gusto ko pang idagdag na ang mga juridical persons ay nilikha ng batas at may legal na pagkakakilanlan na hiwalay sa kanilang mga miyembro o mga tagapagtatag. Ang mga provision tungkol dito sa juridical person ay matatagpuan natin sa New Civil Code of the Philippines, particularly sa Book 1, Title 3, Chapter 3. Ito po ay nasa ilalim ng Article 44 hanggang Article 47. Sa context naman ng katarungang pambarangay law, hindi sakop ng katarungang pambarangay ang mga juridical persons dahil ang pangunahing layunin ng katarungang pambarangay ay
ma-resolba ang mga simpleng alitan sa pagitan ng mga individual, ito po yung mga tao, natural persons, sa kanilang mga lokal na komunidad. Ito ang dahilan kung bakit hindi ito sumasaklaw sa mga juridical persons. Number one, ang katarungang pambarangay ay idinisenyo upang resolbahin ang mga alitang personal tulad ng away sa pagitan ng magkakapitbahay, pamilya o mga kasamahan na karaniwang nasa simple at madaling ayusin sa antas ng barangay. Number two, ang mga kaso na kinasasangkutan ng mga juridical persons tulad ng mga korporasyon ay karaniwang mas komplikado at nangangailangan ng mas masusing pagsusuri sa batas. Ang mga naturang kaso ay karaniwang nauugnay sa mga usaping kontrata, corporate law, o mga commercial transactions na lumalampas sa saklaw ng barangay justice system. Number three, ang mga legal na issue na kinasasangkutan ng mga juridical persons ay mas angkop na diringgin at dinidesisyonan sa mas mataas na korte o mga ahensya ng gobyerno na may sapat na jurisdiction at kaalaman sa mga legal na aspeto ng mga naturang kaso. At ito po yung panghuli, yung pang-apat, ayon sa Republic Act 7160 o ito pong ating Local Government Code of 1991, ang mga kaso na maaaring idulo sa katarungang pambarangay ay limitado sa mga kasong may kinalaman sa mga individual na tao at hindi ang mga korporasyon o iba pang mga legal entity. Kaya ayan mga kabarangay, ito pong video ito ay magsisilbi lamang review para po ma-refresh tayo, ma-refresh ang atin pong mga tagapanood tungkol po sa juridical persons na hindi sapok ng katarungang pambarangay. Nabanggit ko po ito dahil madami pa rin ang nagtatanong sa akin na kailangan ba na itong mga naniningil na bangko, itong mga kooperatiba ay naniningil sa barangay, inireklamo yung mga ilang mga mamamayan sa barangay, ay dapat daw pa pag-usapan pa under katarungang pambarangay law procedure. Ang sabi ko po ay hindi. Dahil ang mga complainant na lumalapit sa barangay ay mga juridical person. At sabi mismo ng Local Government Code of 1991, hindi sila kasali. Okay? Kaya muli, maraming pong salamat sa inyong panonood dito po sa Katarungang Pambarangay Channel. Ako po si Jeffrey.